good afternoon guys. Ayan, nandito tayo. Manginain tayo ng boiled kamote. Ayan, or sa English, this is boiled sweet potato. Ayan. Ito yung merienda ko guys. Samahan niyo akong kainin ito. Ayan. So, ito yung boiled sweet potato. So, ayan, manginain tayo. Masarap ito. Balatan natin. Hugas na ang kamay. Nasaan yung lalagyan natin ng balat. Yan. Tissue. Lagyan natin ng balat. So, ang partner nito, mainit na kape. Dahil malamig dito, kailangan natin ng mainit na kape. Ayan. Lagyan natin ng star margarine. Ayan. Yan ang merienda ko. Harap. So, this is kamote. Meron ako kape. Kape ito guys, kape. Masarap sa mainit na panahon, di ba, yung kape? So, ito yung merienda. Kagabi, nagluto din ako nito kagabi. Then, yun na yung pinaka-rice ko. Then, yung ulam ko, salad na flowering pichay. So, hinarvest ko yung pichay namin na tanim. O, di ba, organic. Then, ang kamuti ko, organic. Ayan, mag-si-organic tayo ngayon para makaiwas tayo dyan sa mga virus. Ayan. So, kamote para healthy. O, di ba? Kisa bibili ka ng tinapay, bumili ka na lang ng kamote. Ayan. Mag-ano tayo ng kamote? Magkain-kain. Sarap, tamis. So, ang nagtinda nito is from La Union. So, taga La Union. Ang tinda dyan sa taas, bumili ako, plus yung buko. Ayan, yung buko ko. 4 ang binili ko kasi sa store, ang buko ngayon sa market, ang mahal-mahal. Mantala sa probinsya, anytime na gusto mo magbuko, sumigaw ka lang, may magbibigay na. Ito, puro bili. Diba? Pero okay lang. Ang sarap. So guys, magla-livestream ako mamaya. Abangan nyo ako. I'll do my live stream at 7 p.m. Pinas time. Ayan, magkita-kita ulit tayo. Ang sarap. Diba? Nulakan. Nilaga ko to kanina, pero ang tawag doon, niref ko muna siya kasi sabi ko mamaya merienda ko yun. So, ito na. Merienda ko na namang kamote. Balatan natin. Ayan. So, ayan o. Kulay orange siya. So, need star margarine. Margarine. May pasalubong yung aking sister-in-law na buko pie. Uy, nakain ko na yung 4 doon. Kanina, nakain ko ng 4 doon, diba? So, kain na ako ng kain. Okay pala yung may naglaklak ako ng vitamins ko. Sarap. Okay. Ayan, so ako kakain pa. Ito yung mukbang nitong Ayan, so kumakahol ang aso, narinig nyo? Ako lang naman kumakain nito yung yung tawag dito, yung margarine. Ako lang naman ang nangangain nito dito sa bahay. Ayan, so kasi iba din ang mga kinakain nila. Kaya ako lang.
Ang harap. Kaya kape. Ang sarap-sarap guys. Ayan. So, yan yung merienda ko. Ayan. Ito yung buhay ko, di ba? Nag-live stream ako. Pagkatapos mag-live stream, manginain ng merienda. Pagkatapos mag-merienda, ayan, gawa na agad ng mag-prepare naman ng lulutuin para sa hapunan. Yan ang buhay natin. Ayan. Then sabay, mag-live stream. Ayan. So guys, thank you. Maraming thank you sa pagsuporta nyo sa channel ko guys. Maraming salamat talaga sa inyo. Again, walang sawang pasasalamat talaga yan, di ba? So, salamat sa aking mga kaibigan din. Miss ko na sila, pero syempre kailangan natin talaga na humataw tayo pare-parehas, di ba? So, syempre, we go on our way, but still we stay connected, okay? So, thank you so much, guys. Don't forget to subscribe my channel, Bicolana Ako Vlog, and kindly comment below on my videos. Yes, supportahan nyo ako guys, and I'll do my live stream at 1 p.m. in the afternoon Philippine time, and my second live stream will be at 7 p.m. in the evening Philippine time also. So guys, God bless us all. Thank you so much for watching. Goodbye everyone. Don't forget to subscribe.